Hi guys! Welcome back again sa aming channel and welcome naman para sa mga baguhan dito sa aming channel. If you haven't subscribed, please consider subscribing, like our video, and share to your friends. Hello again guys! Today nga pala is July 10. It's Tuesday and yung panahon is medyo mainit na rin. Unlike kahapon which is talagang napakaulan. Nga pala, mayroong nagtanong sa amin kung nagbebenta ba daw kami ng fertile eggs or eggs ng mga shamo namin. Actually guys, napakahirap talagang mag-transport ng mga goods sa ngayon. Lalo pa dito sa amin which is, yun nga, yung ASF. Pasintabi po sa mga kapatid nating Muslim dyan. So yung sa baboy na mga issue ngayon which is ASF. So parang nasama na rin yung mga poultry products tulad ng mga dressed chicken which is usually kadalasan naman talaga kapag nag-ship out tayo, kailangan talaga siya ng permits. So sa ngayon, even gustuhin din namin na mag-ship out ng mga fertile eggs, is hindi rin pwede because of the conflict dun sa mga papers and sa mga laboratories na talagang kailangan. Pero even before guys, eto, sa tanong mo, ang masasagot ko dyan is even before, hindi talaga kami nag-ship ng mga eggs kasi nga napakahirap ng ganun wherein hindi pa natin ma-check kung fertile ba talaga or hindi. At the same time, there's a chance during the transport ng package, even na ginawa mo is maganda talaga yung pagkakapak. So, hindi ko naman nilalahat kasi nga meron din namang iba na nakapag-ship na rin. So, ayoko lang mangyari yun sa amin kung kaya hindi talaga kami nag-risk even before na mag-transport ng mga itlog. So, yung ginawa lang talaga namin before is mga sisiw at saka more on malalaki na rin talaga. And this time is siguro sa susunod, kung magde-deliver man kami, I mean mag-ship man kami, malalaki na rin talaga na manok yung ibibenta namin or i-dispose namin. Let's just say na sa 5 months pataas na para sure na rin na buhay na talaga. At the same time, kapag dating doon is konting adjustment na lang kasi nga papunta na siya sa mature age. So, anytime din, pwede nyo na silang gamitin. So, ayan guys, napakaganda nung panahon sa ngayon. Ayan o, as you can see, bawing-bawi rin nung nakaraan. Medyo maulan talaga. Hindi ko lang alam, baka mamayang hapon, uulan ito. Panay, takbo na naman tayo dun sa ating mga alagang kambing. Pero anyway, ililipat ko yun sila mamaya. And punta na nga muna pala tayo dun sa mga itlog ng aming mga manok nung nakaraan, which is pinakita ko sa inyo kung ilan na nga ba yung initlog ng aming isang maitim na manok sa likod. So, sa ngayon, nakalipas na rin siguro ang mga 5 days. So, i-check ulit natin yon. At the same time, yung nandyan banda, yung nandyan kay Doy-Doy kasi meron din akong isang alaga dyan na nangingitlog. And hindi ko pa siya na-check kung naglilimlim na ba siya or whatsoever. Ngayon, titingnan din natin baka merong mga bunhok or hanep. Though, nalagyan ko na yun ng 785 nung nakaraan. Pero panigurado lang din talaga. Kaya kailangan mag-monitor tayo always, as always. Or even at least every 2 days, mag-monitor tayo sa mga kulungan nila or mga pugaran nila. At nang ma-check natin kung ano yung mga kailangan at kung ano yung mga pwedeng i-adjust. So, let's go guys. Baba na muna tayo doon. Ayan guys, so ang ganda nung panahon ngayon. Napakaganda compare nung nakaraan. Meron pala kaming 2 pato dito guys na pina-change namin dun sa kapatid ni partner kasi para hindi mag-inbreed. So, sa ngayon, naninibago sila kaya nandyan na muna sila. Ubos na niya yung pagkain kaya kunin natin ito mamaya. Kulit na masyado nito. Ito yung nilagay ko na lang talaga ng sako at nang hindi mabasa yung itlog kasi nga dito siya nangingitlog. Ayan oh, nandun siya pero hindi siya sa may itlog niya banda. Ay, ayan. Yung mga itlog niya guys, hindi niya ginandahan. Ano ba yan? Hindi mo yan nalimliman lahat. Yes, ayusin ko na muna yung kanyang pinaglilimliman. Kapag hindi kasi natin to ayusin guys, may chance yung ibang itlog niyan hindi niya mapisa. Nilagyan ko na nga talaga to ng ano guys. So tingnan nyo, anong ginawa niya. Hindi siya dito naglimlim sa may sako. Diyan pa talaga siya naglimlim sa may ano banda. Ay nako, umalis. Bakit ayaw mo dito sa may sako? Ang init-init ng itlog niya. Gialis ka muna, balik ka lang mamaya. At nang maayos ko muna to kasi hindi talaga to mapipisa yung iba. O hindi natin ayusin. Dapat kasi lahat nalilimliman. Bakit hindi mo lilimliman lahat? Binalik ko na yung cover and yung mga itlog niya is nandito. Ayan. 10 pa naman, so sayang yung iba.
So, sa ngayon, okay na yan. Siguro naman dyan na siya sa loob. Maglilimlim. Ay, i-close lang natin. Tapos, dinoblihan ko pa talaga sa ibabaw. Yung ganyan. So, ayan. Nga pala guys, ang cute. Meron kaming mga bagong pato guys na bagong pisa. Kaninang umaga ko to sila hinuli. And hindi naman ako nahirapan kasi nga medyo maliliit pa guys and hindi pa sila maliliksi totally. So, kaninang umaga lang din sila lumabas sa pugaran. Ay, in-insure ko lang muna yung nanay. Inuna kong hulihin. Bago yung mga napaka-cute, ayan guys, so, ang cute ng mga anak niya. 11 na piraso. So, sa ngayon is dito na muna sila guys. Kasi sa amin, napakadaming uwak. So, kapag nilagay ko sila sa baba, or hinayaan ko lang sila sa baba, may chance na maubos yung anak niya. Kawawa naman. Kaya sa ngayon is kinulong ko na muna. Pero kapag lumaki na sila guys ng kahit 4 grams or 3 grams, pwede ko na yung ipakawalan kasi nga hindi na yan sila kukunin ng mga uwak na matatakaw sa mga hayop natin. So, ito yung dalawang nag-breeding dito guys. Ayan. So, nasa malayo sila. Ayan na yung mga itlog niya oh. May mga ipot pa talaga, kunin natin to guys. Kadalasan din yung mga ipot na yan guys, iyan yung nagkukos ng hanip. So, ayan. Meron siyang 2, 4, 6, 8 yung itlog niya. So, sana mapisa niya to lahat. Napakaganda pa naman ng manok na yan. At nang magkaroon tayo ng napakaraming black na shamo. Nalagyan ko na rin to ng 785 yung para sa bunhok nung nakaraan. So far, wala pa naman siyang ano guys. Wala pa namang mga bunhok na nakapalibot. So, yan yung ipot lang. Tapos, merong subay or yung langgam. And sa kabila, walang nakatira or walang nakabreed. Maging yung dito sa kabila rin guys, yung dito. Ayan, wala din dyan. So, ino-open lang namin para in case na umulan is pwede silang sumilong din dyan kahit alin dito na kulungan or na breeding pen, bali 3 breeding pen. Ayan kasi yung sitwasyon dito guys. So, kapag umuulan, daming tubig talaga sa amin. So, ayan, nasa ngayon guys, yung isa oh, napakaganda ng katawan niya. Ayan, yung isang itim. Ito guys, oh, 'di ba? Ang ganda ng katawan nito. Tapos napaka-upwing nito for sure. Lalaki yan siya guys. So tingnan natin sa susunod guys kung ano nga yung mga itsura nito kapag lumaki na. Naka-schedule na rin ito sila guys for deworming and vitamins sa susunod. So and guys, pumasok na ako dito sa bahay kasi nga magpapakain na rin ako any minute. Ngayon, kasi hapon na, at the same time, mayroon ba akong aasikasuhin ng mga alagang kambing tsaka baka, so magpapapastol pa kasi ako. So again guys, hindi kami nagda-dispose ng mga eggs kasi napakahirap guys kapag sinabi namin na fertile, galing dito pagkatapos pagdating doon is hindi naman siya napisa, though fertile siya, so napakahirap guys. And ayoko ring i-risk yung time nyo guys, tsaka yung pera, yung effort, kasi nga napakahirap kapag ganun. Dumaan din kami dyan guys. So iniwasan din talaga namin guys na masayang yung mga ganun na time, effort, tsaka pera nyo sa pagbili ng mga itlog. So I suggest din also kapag bibili kayo is yung mga malalaki na talaga or mga breeder na, kasi nga at least sure tayo guys, pagdating din sa bahay natin is breed na lang talaga tayo. Hindi na tayo dadaan sa proseso ng pagpapalaki, magba-vitamins pa, monitoring ng kanilang deworm, update ng kanilang deworm kasi kailangan na kailangan yun. Lalo na kapag bibili tayo ng mga manok. So, though okay naman yung mga sisiw kasi nga pwede naman talaga tayong bumili ng mga sisiw kapag hindi naman tayo nagmamadali kasi nga low budget lang din or naka-budget lang din yung pera sa kung ano yung bibili natin. Kasi nga kung malalaki, alam naman natin na medyo mahal din, may price na siya. Kasi nga, syempre yung breeder is nag-alaga na rin siya, nagbigay na siya ng vitamins, siya yung nag-deworm. So, yung sinasabi ko na nag-exert na rin siya ng effort, time, tsaka pera rin. So, paano na lang kung ibebenta niya yun sa pinakamababang price or sa mababang price wherein hindi na mabibigyan or hindi na siya kikita din kahit papano. So, ayun lang guys, sa mga nagtatanong noon, kasi nga interesado din kayo na bumili sana ng itlog. Hindi po kami nagbebenta and I don't suggest na magbili kayo ng itlog. Perhaps, bumili na lang kayo ng mga malalaki na. So, ayun lang guys for today's video and sana nasagot ko yung mga nagtanong sa inyo dyan regarding sa mga itlog na pwede bang i-ship.
And thank you again for watching everybody. Sana may natutunan kayo at nakuha kayong ideas tungkol sa sinabi ko kanina. If you haven't subscribed again, please do consider subscribing. Like our video and share to your friends. Guys, please do follow pala yung aming page tsaka yung aking TikTok account which is Inday Puyboy pa rin. So maraming salamat again sa inyong lahat. Please do good everybody. Goodbye and peace out!